Grabe trip. MJ Mamaw. Okay. Sabi ko na. Ayun si Ian. Hindi ko napasabayan itong mga to. Yan, nalalay na lang kayo yan. Oo. Wala si Ace ah. Doon. Tikim lang. Wala na.
Papasign ko siya. Okay, pang tatlong lap. Breakaway, MJ Peria. Ensayado. Okay. Pangatlo na to na. Ang gago, kasi magpapamin ka rin. Saba? Ayan, may nahuhuli pang kasama. Kaya pa? Siraan! Siraan. Pinakahuli sa third laps, yung ibang tropa hindi na sumama. Nangunguna pa rin si MJ Peria. MJ Peria. Sumusunod sa breakaway na nauna. Ito na yung pangatlo. Hindi naman flat ka. Guys, pang-apat, pang-lima,
Oh, pangapat, panglima kayo. Kaya pa yan, habol pa. Oh, pang-anim, kaya pa yan. Oh, habol, pang-pito. Irin, bike. Bike. Oh, meron pa. Parating. Oh, pang-walo, pang-siyam. Habol pa. Jocelyn, oh. Jocelyn, mabangga ka. Kailangan pa ka. Panis! Signature, pare! Signature mo! Yun ang signature, pre! Angas na. Men! Men! Pre! Kargado! Sayang! Hindi na lang. Yulan mo kumanga na pigpig sa ano si anong pangalan nun? Teamwork ni ang tropang malupet. Woo! Kaya yan, pre, di sila makakabol. Yan. Congrats, man. Congrats. Uncle, takot sa amin na mga babae! Sa inyo ka na yan eh. Sige na, wording na para makauwi na tayo lahat. Dito 500 na lang. Go first! Dandan lang. Dapat 5-4 muna. Marshall! Oh, 5 na. 5. Number 5. Oh, may 20 pa. Sino na to? Sige na lang. Pang merinda na po. May 100 sa Marcial. Paano yung Marcial? Saan? Yung yung call. Hindi, yung isa yung video. May nabinidyo nila ka daw. Pinapot ako. Si sir yung si sir na vlog. Meron pa isa yung video. Ano muna kayo? Kasama niya yun. Kasama ko yan? Oh, di kami iniwan no. Ang galing nun. Ay. Doon lang siya. Ano siya? Lagot. Ay, lagot. Bata. Kasi hindi man lang. Sino pa? 5 na yan? Picture mo na. Saan si Dom? Saan si Dom? Lumupok, pre. Hindi nga sa akin, pre. Wala to. Wala, pre. 1, 2, 4, 5.